converting Pantone to CMYK. So ano ba yung Pantone? Yung ibang client kasi may certain Pantone na sila na binibigay na ganung kulay yung gusto nila, for example sa isang text. So paano ba yung Pantone? Halimbawa, meron akong rectangle dito. And then new, gagawa ako ng new color. Double click ko yung new color ko. Then halimbawa Pantone solid coated. So yung Pantone, kung nakikita niyo to, iba pa siya sa pleats ng CMYK. Parang nadagdagan siya ng bago, di ba? So, ibig sabihin, actually, dagdag cost to kapag magpapaprint ka. Ano pa siya? Sariling unique na mixture of inks pa siya. Hindi siya generic, kumbaga. So, usually, kapag Pantone yung gamit ni... ginamit ni designer, pag pinrin siya, mas mahal din. So, paano ba kapag i-convert mo tong Pantone na to CMYK? Ang gagawin natin dyan, so, pag nag-export tayo, file, export, Pantone to CMYK. Pantone to CMYK. Sa ano natin, output natin, sa ink manager natin, kailangan lang i-check natin tong all spots to process. So, pag in-okay natin to, export, makikita natin, pag in-output preview natin ulit, nawala na yung Pantone na nandito sa baba. Naging CMYK siya. Pero makikita natin, yung color niya, hindi nag-iba. So, ang makikita natin ito, sa print output, mag-iiba, magkakatalo ng kulay ito. Kapag itong may Pantone dito sa plate at saka rito sa naka-CMYK. So, yan. Medyo technical siya talaga. So, dito nyo dapat alam yung technical specs talaga ni client nyo pag lalo na pag for print yung artwork na. Yung printer ba natin supported yung Pantone? Alam ba natin yung costing ng Pantone? Or kailangan ba i-convert ko lahat ng file na binigay nyo? Lahat ng kulay niya dapat CMYK. So, yun.